mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Ngayon ay Miyerkules, Nobyembre 18, 2020. Sa ating headlines. U.S. President-elect Joe Biden nagbabala na maaaring maraming tao ang mamatay kung patuloy na hahadlangan ni President Donald Trump ang kanyang incoming presidential administration. British Prime Minister Boris Johnson iginiit na maayos na ang kalusugan matapos magpositibo sa COVID-19. COVID-19 vaccine ng Moderna halos 95% na epektibo batay sa isinagawang trial. At tunghaya ng mahigit 100 sarcophagi o stone coffins na nadiskubre ng Egypt ngayong taon. Ako po si Maricar Velasco, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita, nagbabala si US President-elect Joe Biden na maaaring maraming tao ang mamatay kung patuloy na hahadlangan ni President Donald Trump ang kanyang incoming presidential administration. Sa kanyang talumpati sa Delaware, sinabi ni Biden na kailangan ng coordination para matugunan ang COVID-19 outbreak. Tinawag din niyang totally irresponsible ang pagtanggi ni Trump na kilalanin ang kanyang pagkatalo sa eleksyon. Si President-elect Biden ay nakakuha ng 306 votes sa Electoral College. Lampas ito sa kinakailangang 270 electoral votes para manalo. Pero nitong Lunes, nag-tweet si Trump na siya ang nanalo sa eleksyon. Is the biggest threat to your transition right now, given President Trump's unprecedented attempt to obstruct and delay a smooth transfer of power? More people may die if we don't coordinate. Look. Iginiit ni British Prime Minister Boris Johnson na maayos ang kanyang kalusugan. Sa kabila ito ng kanyang pagpilit sa kanya na mag-self-isolate matapos na magpositibo sa COVID-19 ang isa sa Member of Parliament nito. Matatandaang si Johnson ay nakasurvive sa intensive care matapos na matamaan ng COVID-19 noong Abril. 3 araw na nananatili sa ICU si Johnson noon. Pero ngayon ay wala naman siyang nararamdamang sintomas. Si Johnson ay pinayuhan ng test and trace scheme ng France na mag-self-isolate matapos na magpositibo sa COVID-19 si Member Parliament Lee Anderson na kanyang nakasalamuha noong Huwebes. The close contact was on the 12th and the Prime Minister was not alerted in the morning of the 12th, and the Prime Minister was not alerted until later on Sunday the 15th. Already 3 days of the 14 days during which the Prime Minister would have been expected to be in self-isolation had elapsed before he was alerted. And unfortunately in our system, that is not an unusual circumstance. It is not totally effective, our test and trace system, and the question that one might ask and would have expected to be able to answer is how exceptional is the Prime Minister in having missed out on 20% of the period during which we would have hoped he might have been in self-isolation. Hindi na naisulong ni German Chancellor Angela Merkel ang karagdagang mga hakbang para labanan ang COVID-19. Ayon kay Merkel, nagawa na ng kanilang bansa na mapangasiwaan na masugpo ang bagong infections matapos na muling ipag-utos na isara ang restaurants, leisure facilities at cultural sites sa pagsisimula ng November. Mahaba pa niya ang lalakbayin pero ang mabuting balita ay napigilan na nila ang posibleng pagtaas sa bilang ng bagong COVID-19 cases. Wir möchten trotzdem sagen, dass wir der Bevölkerung sehr danken, dass wir diesen Schritt schon mal erreichen konnten. Wir waren ja in einem starken exponentiellen Wachstum, als wir diese Beschränkungen beschlossen haben. Aber wir sind von der Inzidenz 50 pro 100.000 in 7 Tagen, bei denen wir dann das Infektionsgeschehen für die Gesundheitsämter wieder für nachvollziehbar halten, ein großes Stück entfernt.
Lalagda ang EU ng kontrata sa German pharmaceutical company na CureVac para sa panibagong potensyal na COVID-19 vaccine. Ayon nito kay European Commission Chief Ursula von der Leyen. Sa pamamagitan niya ng nasabing kasunduan na lalagdaan ay magiging 5 na ang bilang ng bakuna na nasa portfolio ng EU at ang pang-anim mula sa US firm na Moderna ay paparating na. Kabilang sa portfolio ang kontrata para sa 300 million doses ng bakuna na ginawa ng German company BioNTech at US giant Pfizer. Ang dalawang manufacturers ay nagsabi na 90% na epektibo ang kanilang bakuna laban sa COVID-19. Dagdag pa ni von der Leyen, ang CureVac contract naman ay opsyon para bumili ng 405 million doses kung ang bakuna nito ay mapapatunayang ligtas at epektibo. If the vaccine has proven safe and effective against COVID-19, every member state will receive the vaccine at the same time, on a pro rata basis, and under the same conditions. This is the 5th contract with a pharmaceutical company for our COVID-19 vaccine portfolio. And we are working on a 6th one with Moderna. We have already concluded exploratory talks with Moderna. We hope to finalize the contract soon. Inanunsyo ng US biotech firm na Moderna na halos 95% epektibo ang experimental vaccine nito laban sa COVID-19. Inilabas ng Moderna ang early results mula sa clinical trial na may higit 30,000 participants. Noong nakaraang linggo, matatanda ang inanunsyo rin ng American pharmaceutical company Pfizer at German partner na BioNTech na 90% na epektibo ang kanilang coronavirus vaccine. Ayon kay Moderna CEO Stefan Bancel, ang positive interim analysis mula sa kanilang Phase 3 study ay nagbigay sa kanila ng unang clinical validation na ang kanilang bakuna ay maaaring panlaban sa COVID-19. Plano ng Moderna na magsumite ng aplikasyon para sa emergency approval sa susunod na mga linggo. Tinatayang nasa 20 million doses nila ng kanilang bakuna ang nakahandang ipadala sa US sa katapusan ng taon. Samantala, sinabi ng isang public health expert na very promising ang COVID-19 vaccine ng Moderna. I think it's very promising. I think coming on the heels of the Pfizer announcement last week, it wasn't entirely unexpected given they are based on a very kind of similar technology. But it's always, I think, incredibly encouraging to see the results from the Pfizer vaccine backed up by the additional results from the Moderna vaccine trial. Inanunsyo ni British Health Secretary Matt Hancock na nakapag-secure na ang Britanya ng 5 milyong doses ng Moderna vaccine para sa COVID-19. Sa preliminary trial data, lumabas na 94.5% na epektibo ang nasabing bakuna. Finally, you will no doubt have seen the excellent news that Moderna have today announced results from their preliminary trial data, suggesting that their vaccine has an effectiveness of 94.5%. This is another encouraging step forward. Although I stress that this is preliminary, the safety data is limited, and their production facilities are not yet at scale. Should this latest vaccine be approved, the doses would be available from spring next year. And I can announce that we have today secured an initial agreement for 5 million doses of the Moderna vaccine. Absolutely so. It's brilliant news, absolutely brilliant. It's the second penalty now. That's also gone into the back of the net. So we're starting to feel in a better position. And today, I know so many people have been relieved to hear that we've started a pilot for testing visitors in care homes, to use tests to allow people to visit loved ones in care homes in a way that keeps them safe and brings back some of those magical moments of social contact.
Sa kaugnay na balita, pinuri ni World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus ang nakapagbigay pag-asang balita tungkol sa COVID-19 vaccines. Pero nagpahayag din ng pagkabahala ang WHO official tungkol sa pagtaas sa kaso ng COVID-19 sa maraming mga bansa. Narito ang bahagi ng kanyang naging pahayag. Health workers on the front lines have been stretched for months. They're exhausted. We must do all we can to protect them, especially during this period when the virus is spiking and patients are filling hospital beds. This is a dangerous virus which can attack every system in the body. Those countries that are letting the virus run unchecked are playing with fire. First, there will be further needless deaths and suffering. Second, as we featured 2 weeks ago in a press conference, we're seeing a significant number of people experiencing long-term effects of the virus. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Innovation, digital disruption, globalization. Startups, micro, small, and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business every Saturday from 5 to 6 p.m. Open for Business, from vision to action. Hey everyone! I'm Nikki Pacal Arsena. Abangan niyo po ako and the rest of the Barkada and your favorite OPM artists on Letters and Music. Prime time na! Mula Monday to Friday, 8 p.m. only on Net25. See you! Ipagbabawal na ng Philadelphia ang lahat ng indoor gatherings dahil sa pagtaas sa kaso ng COVID-19. Istrikto ring ipatutupad ng kalapit nito na New Jersey State ang bilang ng indoor gatherings. Ang mahigpit na hinihimok ng Philadelphia ang mga residente nito na manatili sa loob ng bahay at iwasan ang anumang indoor gatherings. Sabi ni Health Commissioner Thomas Farley, kailangang mapigilan na maikalat ang virus sa isang bahay patungo sa iba. Samantala, sinabi naman ni New Jersey Governor Phil Murphy na ang indoor gatherings ay kanilang lilimitahan sa 10 katao. Sinubukan ng African leaders na ilunsad ang mediation sa tumitinding internal conflict sa Ethiopia. 2 araw ito matapos na mangyari ang rocket strike sa capital ng Eritrea. Kaugnay nito, nakipag-usap si Ugandan President Yoweri Museveni kay Ethiopian Deputy Prime Minister Demeke Mekonnen. Habang nagtungo naman si dating Nigerian President Olusegun Obasanjo sa Addis Ababa para ipag-anyaya na magkaroon ng dialogo. November 4 nang inanunsyo ni Ethiopian Prime Minister Abiy Ahmed na ipinag-utos nito ang military operation sa Tigray. We don't need any mediation until we bring the leaders to court, because any mediation would incentivize impunity and unruliness. They don't care about the people they think they represent. They are trying to scare the Tigrayan people so that they can flee away from home and go to other areas, because then they can create humanitarian crisis, which might also trigger the international attention. Agenda. Then secondly, how concerned is the government about? Sa ibang balita, binuksan na ang trial sa Frenchman na umamin na pinaslang nito ang kanyang asawa at sinunog pa ang bangkay sa kagubatan. Kinilala ang suspect na si Jonathan Daval na nanganganib na makulong ng habang buhay dahil sa pagpaslang sa kanyang asawa na si Alexia. Ang sunog na bangkay ni Alexia ay natagpuang nakatago sa ilalim ng mga sanga malapit sa bayan ng Grey-la-Ville sa Eastern France noong October 17. Dumalo sa hearing ang mga magulang ng biktima.
Je lui ai posé des questions, mais je pense qu'il n'a pas le droit de répondre, je ne sais pas. Donc oui, je vais lui poser des questions, je vais lui demander le pourquoi. Pourquoi toute cette horreur? Mais quelle raison justifie une telle horreur? Dans notre monde, dans nos sociétés, on divorce comme ça va pas. Si ça n'allait pas, il avait qu'à divorcer, retourner vivre chez sa mère avec sa mère. Mais on ne fait pas un massacre comme ça, c'est qu'il y a une raison en dessous. Voilà, c'est la raison que je veux. Samantala, nagdeklara ng state of environmental emergency ang Panama dahil kay Hurricane Iota. Kunin natin ang detalye mula kay EBC Panama Bureau, May Davila. In-extend ng Cabinet Council ng Panama ang State of Environmental Emergency para sa mga lalawigan ng Colon, Darien, Los Santos at mga rehiyon ng Gunayala, Madugandi, Embera-Wunan at Wargandi dahil sa posibleng collateral effects ng Hurricane Iota sa bansa. Ang Hurricane Iota ay lalo pang lumalakas nitong Lunes at tumabot sa mapanganib na Category 5 habang patungo sa Central America. Habang ang mga otoridad ay patuloy ang paglilikas sa mga libu-libong mga tao upang maiwasan ang panibagong panganib, lalo na sa mga rehiyon na sinalanta ng pagdaan ng Hurricane Eta. Ipinunto ng mga otoridad na ang bagyo ay maaaring maging sanhi ng pagtindi ng pag-ulan sa mga kabundukan ng bansa na makaapekto sa mga lalawigan ng Bocas del Toro, Chiriquí, Southern Veraguas Regional Area, pati na rin ang mga lalawigan ng Colon, Los Santos at Darien. Gayun din ang patuloy na pagsubaybay sa daloy ng mga ilog ay sinasagawa sa mga nabanggit na lalawigan. Ang Iota ay inaasahang magdudulot ng katamtamang mahinang hangin sa teritoryo ng Panama na hindi higit sa 80 kilometers bawat oras at malakas na paghangin sa mga kabundukang lugar. Ang National Civil Protection System ay dineklara ang Red Alert para sa mga lalawigan ng Bocas del Toro, Chiriquí at Comarca Ngabe Bugle, at ang Yellow Alert naman para sa iba pang bahagi ng bansa, bilang preventive measure dahil sa babago-bagong panahon na nauugnay sa Iota. Batay sa ulat ng National Civil Protection System, ang bilang ng mga namatay dahil sa pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa nakaraang bagyong Eta ay nananatili sa 19, 10 sa Highlands, 3 sa Renacimiento at 6 sa Besico sa rehiyon ng Ngabe Bugle. Maraming lalawigan sa bansa ang tinamaan ng nakaraang bagyo na nag-iwan ng 12 katao patuloy na nawawala. 2 sa Cerro Punta, 1 sa Paso Ancho, 3 sa pamayanan ng Las Nubes, 1 sa Gualaca at 5 sa komunidad ng Pueblo Nuevo. Patuloy ang rescue and retrieval activities sa mga sektor ng Tierras Altas, sa mga pamayanan ng Tizingal, Finca Morgan, Rio Sereno, Volcan, Rio Chiriquí, Bambito at Finca Los Carter. Habang patuloy ang pagsubaybay sa mga hydroelectric plants sa buong bansa. Sa kasalukuyan, mayroong 32 evacuation centers sa mga probinsya ng Baru, Tierras Altas, Alange, Rio Sereno, Bugaba, Muna, Finca 4 at Besico, kung saan 2,424 katao ang pansamantalang nanunuluyan. Desde Ciudad de Panama, May Davila, Eagle News. Vivimos en tiempos interesantes. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. Hello there. Imagine Dami got the virus, and she infected 2 more. And those 2 infected a lot more of people. And it goes on and on until it became an epidemic. But what if Dami stayed at home? Then those 2 wouldn't have contracted the virus. Then those people would have not been infected. This is not just your battle, it's everyone's, and you can be a huge help. Follow social distancing, or better yet, stay at home.
Nagbukas ng mataas ang Tokyo stocks. Kasunod ito ng magdamag na anunsyo ng second promising COVID-19 vaccine candidate. Naragdagan ng 0.42% ang benchmark Nikkei 225 index, habang nakakuha ng 0.22% ang broader topics index. Ang dolyar naman ay nasa 104.42 yen. Kumpiyansa pa rin si International Olympic Committee Chief Thomas Bach na magkakaroon pa rin ng spectators o audience ang isasagawang Tokyo Olympics sa susunod na taon. Ito ay dahil sa pag-asa na magkakaroon na ng COVID-19 vaccine. Gayunpaman ay nilinaw ni Bach na hindi magiging mandatory para sa mga atletang kalahok, opisyal ng laro at fans na maging vaccinated muna para makipagkaisa sa Olympics. Sa pakikipagpulong ni Bach kay Japanese Prime Minister Yoshihide Suga ay naglatag sila ng mas mahigpit na protocols para masigurong wala nang magiging wave ng virus sa pagbubukas ng Tokyo Olympics sa July 23, 2021. Isinilang sa Chester Zoo sa Northern England ang rare baby rhinoceros. Kaya naman idaraan pa sa botohan ang magiging pangalan ng rhino. Itinuturing na critically endangered ang mga rhinos batay sa listahan ng International Union for the Conservation of Nature. Si Judith Llamera sa detalye. Inilunsad ng Chester Zoo sa Northern England ang isang public poll para mapangalanan ng isang baby rhinoceros. Kabilang sa mga pangalang pagpipilian, ang kasulu na kinuha mula sa isang town sa Tanzania. Koshi na ang ibig sabihin ay subukan at kaari na ang ibig sabihin naman ay batang anak na babae. Ang baby rhino na ito ay 15 buwang ipinagbuntis ng kanyang rhino mother na si Emma Elsa. Humigit kumulang 1,000 Eastern Bloc rhinos ang meron ngayon sa buong mundo. Itinuturing na critically endangered ang mga ito batay sa listahan ng International Union for the Conservation of Nature o IUCN. Matatagpuan lamang daw ang mga ito sa kagubatan ng Kenya, Tanzania at Rwanda. Ang Chester Zoo ay bahagi ng International Breeding Program na nangangalaga sa mga ito para maiwasan ang extinction o pagkaubos. Para sa Eagle News, Judith Llamera, we live in interesting times. Opisyal nang inanunsyo sa Egypt ang pagkakadiskubre sa mahigit 100 intact sarcophagi. Ito na ang pinakamalaking bilang ng ancient treasure trove na nadiskubre sa Egypt ngayong taon. Sa isinagawang pagsasapubliko sa mga ito ay makikita na karamihan ng wooden coffins ay selyado pa. Pagmamayari umano ang mga ito ng top officials ng late period at Ptolemaic period ng ancient Egypt. Nahukay ang mga sarcophagi sa lalim na 12 meters o 40 feet sa Saqqara Necropolis ng Cairo. Isa ang Saqqara sa tahanan ng 12 ng pyramids, ancient monasteries at animal burial sites, dahilan para makabilang ito sa UNESCO World Heritage Site. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and we live in interesting times.